Okay, mga bossing. So, hindi mo tayo sound system. Gusto lang share to sa inyo na actually this is not a tutorial. So, pwede natin sabing unboxing or know what's inside on whatever you purchase or whatever you are subscribing to or first purchase to install to. Okay, so simple lang to. What's included on your Fiber Home, pldt Fiber Home application. So, ito yung inclusions, kung ano-ano yung kasama niya upon installation. I-ano na to yung sa loob na to ng bahay, no? Iba pa dito yung inclusions na nakakabit sa labas, na galing sa poste. So, ito yung inclusions on your pldt Fiber Home application or installation, subscription, ng mga new service orders. Okay? New service job orders. Okay. So, open natin. No? Kasi, iba na pala yung sistema nila ngayon. Dati, pag kinabit, after nyo mag-apply at kinabit na, may dumating na PLDT. Shhh, wag yan, Blacky! Ulit ni Blacky, mga bossing. Yun, natali ko na. Pag kinabit, ay diretso na sa configuration nung magagamit nyo siya within the day. So, ngayon, iba na nag-install sa poste at iba nag-install nitong modem at landline. So, what's included? So, para alam nyo lang din, ano? Okay, buksan natin. Total plastic wrap lang naman siya. Open natin, mga bossing. Siyempre, makikita nyo naman yan kung ano yung inclusions. Okay. Iba na yung modem niya ngayon, ha? Kasi dati, malaki yung box nun. Hindi natin kung anong klaseng modem to ngayon. So, in-apply ko dito sa ating new home base. Isipin nyo, no, mga bossing, February pa to. Hindi ako nakapagpakabit. Inabot ng lockdown pa. So, okay, you got your bill of material. May papel siya, no? So, yung mga serial number, yung mga materials na included. So, andito rin naman. Okay? Kung ilan, piraso. Checklist to checklist. Kung ano-ano yung kasama niya. I see. So, syempre, ito yung list. At maganda, pakita ko na rin sa inyo yung actual inclusions. Open natin. Kanina ko pa sinabi i-open. Paulit-ulit. Okay. So, nawala kasi yung tripod ko. Kaya, ito ang... So, dun sa isang plastic, well, you will get your connecting box. So, dito i-connect yung line galing sa fiber. Ito yung kanyang fiber cable. Yan ang iingatan yung mga bossing, ha. Yung cable nyo na yan. Iingatan nyo yan na mahatak-hatak kasi ang signal nito, light na yan, ilaw na. Hindi kagaya dati, no, via wire. Yung data signal dati, ng mga lumang internet, ay via data. Actually, data pa rin to, pero yung ginawang process ng kanyang signal distribution ay fiber na. So, ilaw na yung dumadaloy dyan. Hindi na, sabihin natin, hindi na kuryente or hindi na, it's the same procedure. Signal pa rin ang dumadaloy, pero ibang process na. Okay? So, andyan ang inyong connecting box. Nandyan ang mga talks, no? At syempre, yun nga, yung inyong signal cable, fiber signal cable. At ang kanyang adapter. Ito, nasa loob din yan. Check nyo. May mga sets of screws at sets of plastic corners or ano to, screw connector. Tama. Oh, ano yung tinutupi yan. Para yan dun sa mga i-screw natin. Hindi ko na isa-isa yun, ha. Napakita ko na sa inyo. And then, you will have your pldt handset landline. So, ngayong April 2020, ito ang kanilang ini-issue na landline handset. Okay, bakit handset? Because it comes with an handset. There is your earpiece and mouthpiece. And then, here comes your actual handset. Yung pinaka-unit.
Okay? So, meron siyang caller ID, date, and LCD display para yung oras na ginamit niyo yung phone. So, may timer siya. Yeah, you have your battery for your LCD display. So, pag nawala ng display yan, mga boss, ipapalitan nyo yung battery. And you have your phone cable and your handset cable. And then, here comes your new pldt router. Dating malaki. Ito yung dati, di ba? Mga boss. Ito yung sa dati kong shop eh. Yan. Okay. So, ito yung bagong issue. So, ang bagong issue ay natin anong klase siya. It is product name niya ito. Jipon Onu. Pero wait ha, tingnan natin. Model HG6245D. Let's see what's inside. Okay. So you will have your, upon open the box, you will have your stickers, manual, and your home fiber modem. So dual antenna na lang siya pero mas mataba yung kanyang antena. Siguro mas malakas ang range nito. So try na lang natin. Sino manufacturer nito? Hindi Huawei eh. Before. Yun nga, Jipon ang manufacturer. Jipon Ono. Black, wag yan! So, dun sa box ng router niya ay yan, mga stickers and directories. You will have your adapter and syempre yung mga cables. Nandun yan. Yan, pati UTP cable. There you have it. Inclusions of your pldt fiber home subscription installation. So, yan yung mga kasama dun sa i-install sa inyo. Okay? So, hindi naman sila siguro magkamali niya kasi kung may kulang dyan, hindi na-install yan, babalikan nila. At least alam nyo lang kung ano yung mga bagong issue ngayon. Unlike doon sa mga previous applications or na mga na-install nila, ganun nga yung klase ng router. So, ganito na lang siya, dual antenna, pero mas malaki nga yung antenna. Hindi ko lang alam kung merong 2G and 5G option to, unlike dun sa isa. Then, yung handset, same lang naman ng nakaraan. Medyo iba rin. So, ayan. That's included. No? Para pag nag-apply kayo niya in yung fiber home application, ay may idea lang din kayo kung ano-ano ang kasama sa inyong application. At anong gagawin natin, mga bossing? Stay home, stay safe, and rock and roll.